What's up yo guys? So, long time no vlog. Yung nagbabalik muli si James Story. Tayo ngayon sa sa Marikina. Medyo naglag tayo doon Hindi natin alam kung ano mga sasabihin natin So, ayun, pupunta tayo ngayon sa Marikina Kukunin natin yung ating pinabuild na PC Ryzen 5 5600 YG ba? Hindi ko alam Basta wala kasi akong alam sa computer Yung ating utol lang may raming alam sa computer Yun, kaya sa kanya tayo nagpatulong para sa pagbibuild ng aming computer. At bakit nga ba tayo nagpa-build ng computer O balak natin magkaroon ng extra sideline meron pwedeng papalarin. At syempre, nahirapan na kasi si JM Stories mag-edit sa cellphone Sa cellphone lang kasi tayo, mga una natin vlog sa cellphone lang natin yan ine-edit Kaya ngayon, mag-edit na tayo sa PC. Sana makapag-upload na tayo sobrang dami na ng vlog na nakatambak sa atin. Hindi na natin alam kung kung kakayanin pa ba mag-edit Siguro maraming gugugulin na tayo. Uunahin muna natin yung mga bagong vlog bago yung mga luma. So yung mga luma na yun, lalagyan na natin ang date kung kailan nangyari, kailan na-conduct yun, yung mga vlog na yun. So ayun, siguro wala muna tayo kasi yun, muna tayo mag-exercise. Joke lang. Pero muna tayo kukunin bago tayo pumunta sa ating pipick up na computer. Edit lang naman to, brothers. Alright. Ayun guys, tapos na tayong mag-bless. Pabalik na tayo sa bahay. Sunduin natin si Utol. Kita pa natin yung ating kambal-kambala si Gilbert tsaka si Mika. Hindi tayo nakikita. Wala silang pakialam sa mundo nila. Ayun na, balik muna tayo sa bahay. Sunduin natin ang ating Utol. Alright, cut muna natin dito. Magbabalik tayo later. Soon after. Yo, what's up yo? On the way na. Ayun na kami papuntang Eggy Shop. 1 minute 37 seconds later. Eggy Shop, Eggy ano ba? Eggy Wow, Eggy computer supplies ba yan? Parang saan pumunta tayo sa shop nila. Yan, may vlog natin sila ulit. Medyo ubing naman yung traffic. Ubing naman yung mga traffic Alam mo, daming traffic. Ubing naman yung traffic guys. Puntang Lab. So, may lang ulit tayo. Ang battery natin ay punti lang. Right. So na-resibo mong bura-bura. Kasalanan mo naman Kasulat na lang na Papakulong kita. Sumunod ka pa nga. Pero ako na rin. Ha? Pwede ka na rin yung sa waran.
UPS kesa sa ADR. Ayun lang, mahal nga po ang UPS. Pero mas matibay naman. Ayan, processor mo, RAM, HDD SSD, CSU GPU, 1 week outright replacement, 1 year service warranty. Tapos yung mechanical keyboard, 2 weeks warranty. Ayan. Tapos yung Red Dragon na gaming mouse, 3 months warranty. Tapos eto na yan. Ito yung mouse, ito yung keyboard. Pinatest ko na rin to. Ito hindi ko pinatest kasi naka-silk to eh. Sige. Tapos ito yung mga box, patabi ha. Patabi. Para pag nagkaroon ng problem, okay siya ibalik kay supplier. Para safe din. Okay. Tapos, ito na. Keyboard. Ay, mouse. Oh, mouse. Pabilang na lang ulit. Kasi baka Ano yan? 40. Matiwala. Tiwala eh. Ayan, ito yung mga binibenta nila. Ayan. Ha? Ano? Ano yun ito, di ba? Ikaw na technique, kunwari, kinulak nila, tapos dadaan sila doon, okay na. Dito tayo dadan mamaya. Dito hanapin mo. Okay na to. Ito na yung resibo ko. Picture naman. Dito sa labas. Kasama itong mga item. Pipicturean ako? Ha? Sige na. Magaganto lang ako. Okay lang. Sige kahit mag... Naka-helmet ako. Picturean daw niya ako. Picturean daw niya ako. Sabi ko naka-helmet na lang ako. Dadalhin dito. Saan? Dito? Pwede naman sa ano to, yun, kaya tayo. Okay na? Bye. Ano? Ito kaya ko to sa harap. Ito? Ibabaw mo na lang. Kaya. Paano? Ibabaw mo muna to. Mabuhatin mo muna to. Oo. Magaan lang to yun. Ayan na. Tapos na tayo. Ha? Kaya oh. Dito nga dito sa negative. What's up, Ichi boy? Pauwi na kami, full load. Overload kami nito. Ichi boy, Ichi boys.